time, you have to have more fun. Kick up your heels, enjoy the ride, and let your God above just try. Now's the time when we all have to say, have a happy birthday. Celebrate and dance with all your might. Have a happy birthday. Laugh and sing and celebrate your life. You are full of love and grace. It pleases us to see your smiling face, to see you rise and be a star. We know that you'll go really far. This life is short and you have just begun. So have a happy birthday. Celebrate and dance with all your might. Have a happy birthday. Laugh and sing and celebrate. Laugh and sing and celebrate. Laugh and sing and celebrate your life. A few moments later. Mami, i-deliver na po namin yung kama po. Na in-order po ni Ma'am Mai. Sino pinag-order? May Palabay po sa SMDP. Hindi ko mag-order ko. Kita ang mga kaisulat, nalipataw na baka nakabawang. Baka nakabawang mo, at nga magbabaga kanyak. Awang iti amor. Basta sinabi kong wala akong alam dyan. Ay, wala po ba? Wala akong alam kung sino man yan. Na nag-order po. Na nag-order. Wala akong alam dyan. At hindi ko pwedeng kunin dahil hindi ko alam, wala akong order. Sub na lang ni Mami. Hanggang sa bayad natin nagnina. 10,000 po yung balance pa po niya. 10,000 po. Tapos si Ma'am Trinidad daw po yung magbalance. Basta nakukuha ng pera, wala naman binibigay sa akin. Baka nagkamali garod yung nagkuha. Sabi niya kasi po dito po yung... Hindi, ay wala akong alam dyan. Basta wala akong alam. Ako yung anak, bakit hindi ko alam na nag-order pala siya ng kama? Ay, Ako yung kasama niya sa bahay. Basta wala akong alam. Basta wala akong Ano ba yan? Oh no! Wala akong alam. Baka nagkamali kayo. Ay, naku, wala akong Ay, alam suda, baka talaga. nagkamali ito pag-deliveran da. Suman. Yun nga po ma'am, paano po yun nga? Kasi sabi naman po nila dito po yung address. Trinidad, Gampawa. So, dito nga. Pero yun, wala siyang pambayad ng 10,000. Wala. Ay, ano? Ako dyan din. Sige po ma'am, kahit ano pa hindi naman po namin kayo pinipilit na ba? Maana nga kumagat. Pwede nyo lang pong tignan ma'am, pero baka magustuhan po nyo. Baka kunin po nyo. Kung hindi ko magustuhan. Halimbawa, wala naman akong ibabayad. Sakaling baka magustuhan. Butong. Sama garo na tamang karbala na. Wala akong alam dyan. Ako yung anak, hindi ko alam ate yan. Ano yan? Nag-order ka, May. Nag-order ka na. Nakanubalos na ka din. Oh my God. Ay, hindi mo yung saan ako kukuha ng pera? Piso alaw-alaw. Tanunin na ang gano'n. Saan kayo? Tanong makitam. Yan, sa... Ayun, dito ba kayo nanay? Yan po yung bigay po niya sa inyong bouquet. Dati bayad yung kitama yun. Dito ba kayo, Nay? Nalalanan, pautang kay Mami ah. Ayun, Nanay. Kami. So, ano bang masasabi niyo po sa prank ko namin? Tuloy. Wala akong masabi dahil hindi ko alam
lang ito. Wala akong masabi. Kaya naman nagpadala, maraming salamat anak ko dahil hindi ko alam. Ito anak ko, hindi ko alam talaga. Yan po yung surprise ng Mami. Sabi ko sa ako, sa kanya, kahapon tumawag. Happy birthday me, sabi niya, oh, thank you anak ko, wala akong may bibigay mami ah. Sa next time na nag-oo, hindi ko hinahanap yung ibibigay mo anak ko, thank you, hindi kami ka. Ay, ito pala. Surprise po. Ayan. Ayan, so ipapasok na po natin yung handa po ni nanay dahil mamaya po mayroon pa pong inahandang message po ang kanyang anak at babasahin po yan mamaya ni Miss Dian. So, arat na! Babasahin na po ni Miss Dian yung message po ng kanyang anak para po kay nanay. Happiest birthday sa pinakamamahal naming ina. Maraming salamat sa pag-aaruga mo sa amin. Sa walang sawang pagsuporta at higit sa lahat sa walang katapusang pagmamahal mo. Napakaswerte namin dahil ikaw ang binigay ng Diyos na naging ina namin. Lagi kong ipinagdarasal na sana lagi kang malakas at malayo sa anumang sakit. Ngayong kaarawan mo, ang tanging hiling ko lang sa Diyos ay sana bigyan ka ng Panginoon ng napakahabang buhay para matagal ka pa naming makasama. Lagi mong tatandaan na sobra-sobra ang pagmamahal namin sa iyo. Lahat gagawin ko, mapasaya lang kita. At sana laging malakas ang pangangatawan mo, wag mo kaming isipin dito. Okay lang kami. Naway napasaya kita ngayong kaarawan mo, Mami. Sana sa susunod na birthday mo, magkasama-sama na tayong lahat. Again, happy birthday, Mami. We love you and we miss you so much. Thank you, anak ko. Thank you, anak ko. Dahil pasensya ka na, anak ko. Nagalit ako kaunti kanina. Dahil nabigla ako kasi sabi nila may balance ako ng 10,000. Sabi ko lang sana kukuha ng ibabayad ko kako, anak ko. Maraming salamat, anak ko. Maraming salamat. Thank you, anak ko. So, happy birthday ko, Nay. Thank you. At may message birthday wish ko po kay nanay. Hindi na lang po kayo sa tabi. Mami, happy birthday. Thank you. I love you, Mami. Thank you. Sana magmalakas ka pa. Next year, 80 years old ka na. Hindi mo next year. Hindi lang dito siguro sa mga. Kayo mga apo ko. Basta magpalakas ka lang. Okay, we love you. Happy birthday po. Bye. Bye. I wish you a happy You're happy. Happy birthday. Bertino. Short message lang. Oh. Short message lang. Happy birthday, Mami. Sana dagdagan pa ni Lord ang buhay natin para sa susunod. May ang anak ko ni Elvis. Sama-sama tayo ulit. Happy birthday ulit, Mami. Love you. Thank you. Narayan sa uka. Message ni Mami. Happy birthday. Thank you, anak ko. Thank you. Thank you, anak ko. Thank you. Hoy,
Natarusang ginto niya na kumbaga ni nanay mo. Alian, di bali, awanin di dyan anak ko, awanin. Thank you very much, anak ko. Sinurprise na anak ko. A few moments later. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Mami. Saan mo yung practice mo? Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Mami. Happy birthday, Happy birthday, Mami! Kaya dyan na nga po nagtatapos po yung pasorpresa po natin para po kay Mami Trinidad. At nakita nyo po doon sa video po natin na nagulat po at nagalit po si nanay sa atin. Ayan, so pasensya na po nanay. And wish po ng aming team po na more blessings sa kapag humaba po yung buhay ko. So please don't forget to like, share this video, and subscribe mo, surprise mo, deliver ko. Para po ma-update ko kayo sa mga bagong video na i-upload na.